amoy ni silikon. Amoy patay ba o amoy ano? Kainit pa sa kanahan. Nasipon ako. Ha? Huli ko na siya na hapon na. Tapos ipunin. Saan na kayo yung ano ko? Medyas. Ba nandiyan, ma? Doon sa kabilang kamay, nakita ko. Oo, pakilamang kay bagong kondo dito. Ito na naman nakita. Puntahan ko si nanay. Init. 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 Bakit dinala mo na ng buto dito? Walis mo nga yung buto niya dito sa sabi. Hindi talaga ako sa aso na to. Malam mo yung birthday ko, ma. Yung si Tita Flor. Dahil ng cake. Tapos yung ganyan. Meron din yung lasan ng ano. Bagay lang yan sa walang yun na ano, anak. Hindi sa akin. Mabili kung anong gusto. Ako, dami kong anak ako. Huwag mo pangarapin yun sa mangarap ka Hindi ko matapos yung ka mag-aral. pag-eat. Sinira lang ng aso kasi ginawa na lang yung laruan. Mangarap ka na magpatapos ka pag-aaral. Para wala nang hirap sa'yo. Ay, sipon. Sipon ako. Maulan sa labas. Thank you everyone for watching. Don't forget to ring the bell. Click my notification bell para sa update next live. Kaya yung sa bansag. Salamat sa panonood o pagtanaw sa inyong sa akong video nga walang kapinta-pinta. Maka-live lang. Bitaw guys, need gid kung YouTuber ka, kailangan ka mag-live lang. Minimum 8 hours na siguro guys, sa isang buwan siguro yun. Kasi kung hindi ka mag-live ba, para matatanggal yung ano mo, para hindi matanggal yung mga ads mo guys. Lit. Ang tissue. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Kul, paano nga to anuhin, Kul? Yung live ko. Save highlight, no? Save highlight. May nakasabi ba dyan end stream? Wala. Yun na lang.